siyam na iba't ibang bad breath smell. Number one, kapag ang hininga ng tao ay matamis o parang fruity, meron ganon, matamis ang hininga, ang tawag po dyan, pwede dahil sa diabetes. Diabetes ketoacidosis. May ketones kasi, ibig sabihin mataas ang blood sugar. Pwede rin isang possibility pag matamis, eh, no, diabetic pag matamis ang amoy, mababa siya sa carbohydrates. Pag hindi ko makain ng kanin, hindi ko makain ng tinapay, puro karne ang kinakain. So, nangyayari po, pag puro karne, uh, kulang ng glucose. So, ginagawa ng katawan, burn yung fat. Pag burn yung fat, nangangamoy, sweet at fruity din. Okay? So, pag ganyan ang smell, either diabetic o baka low-carb diet siya fruity smell, diabetes, sobra taas. Pwede rin alcoholic, hindi na kumakain. Ito, uh, low carb diet. Pwede rin liver disease at ito. Hyperglycemic, hyperosmolar syndrome, ang taas din ng blood sugar. Mga blood sugar nito, mga 400, 500. Yung medyo makokomatose na. Ano magagawa para mawala itong fruity smell? E, control yung blood sugar. ba? Diba? Yung iba naman, kung dahil sa low-carb diet at okay ka naman, minsan lemon water na mamask yung taste, mag-sugar-free uh, mint, chewing gum, tsaka brush tea. Number two, medyo masiselan yung mga taang uh, smells natin eh. Amoy basura. Ito talaga, bad breath talaga. Yung talagang puro nag-ipon yung dumi. So, pwedeng dental problem to. Baka may denture, baka may crown naipit yung dumi, nabubulok yung dumi, amoy nabubulok, pwede. Pwede rin naman po yung amoy nabubulok galing sa baga. Merong sakit sa baga, ang tawag dito bronchiectasis sa panini garilio, pwede sa pulbo niya nasira yung baga. Imbis na normal bronchus na ganyan, nangyayari sa bronchiectasis lumalaki yung ano, yung daanan at nawawala itong magandang lining na lumalabas yung plema. Ito dapat ang plema manipis lang. Sa bronchiectasis ang kapal ng plema. So alam niyo naman 'yun, 'di ba? So mabaho, amoy plema at misa parang nabubulok, pwede rin po. Number three, ito, hawig kanina sa sweet smell. Pero merong amoy na amoy acetone, eh, yung pagtanggal ng nail polish. Pag amoy acetone, pwede rin yun po sa low carb diet. So, pag naka diet ka, low carb ganun din. Yung body, binaburn ang fat kahit imbis na carbohydrates. Kaya naglalabas na parang acetone. Uh -huh. Medyo hawig yan sa diabetes at sa low carb. Ito po, yan, alam natin mga may GERD, di ba? Yung hininga mo, maasim. Di ba? Bakit maasim? ay galing sa sikmura. siempre sikmura natin maasim, di ba? Pag sumuka tayo, maasim. Dumidighay tayo, maasim. Ano nangyari? Yung kinain natin na haluan ng asid, ay eh may GERD tayo. Di ba? Medyo maluwag itong uh, sphincter natin. Esophagus and stomach, itong pintuan, di nagsasara. Yung kinain natin, imbis na bumaba lahat, baka naipit yung tiyan natin, masikip yung pantalon natin, umaakyat yung pagkain. Tapos pag burp natin, maasim. Kaya pang ang hininga natin, parang bagong suka. Maasim. So, GERD yan. Stomach problem. Number five. Yung hininga, amoy dumi ng tao. So, grabe. Bakit? Actually, common to eh, sa mga surgical case. Bakit amoy dumi? Parang, parang tain na siya. Ano nangyari? Ibig sabihin, yung dumi ng tao, hindi siya makalabas. Constipated siya. Yan ang mga symptoms niya. Pero hindi lang constipation to. Talagang barado yung intestine. Bowel obstruction. Nakakita na kami ng mga bowel obstruction. So, bakit amoy dumi? Bakit nagbara sa small intestine or large intestine? Maraming dahilan, ito pinaka-common. Dito sa large intestine, sa large intestine, pwedeng may cancer. O, pag may bukol, may cancer, magbabara pwedeng may luslos. Pag nagluslos, parang inguinal hernia, tapos lumabas yung bituka. Lumabas yung small intestine na ipit. So dahil na nagbara na yung dumi. Pwede rin into misan sa mga bata to eh. So yung uh, small intestine, parang pumasok siya sa sarili niya. Pumasok siya sa sarili niya, naipit tuloy. Or pwedeng volvulus, yung small intestine, no? And umikot, to, Naipit, to, Parang ganito, naipit yung ano. Naipit siya. Pwede ring bagong opera. Bagong opera, misa kasi pag inoperahan, pag yung bituka, misa dumidikit. Dumidikit yung ano, uh, hindi masabi, dumidikit yung mga bituka. Adhesion. Any of these causes bowel obstruction. 80% small bowel, mahaba to, maliit. At uh, kaya nangangamoy dumi ng tao yung hininga. Tsaka hindi na tumatay sila. Tsaka masakit ang tiyan. sa ospital, hindi sila papakainin. Uh, NPO yan, hanggang umayos. Hanggang lumuwag, umayos, at makadumi yung pasyente. At makautot. Number six, yung hininga, amoy, ihi. Ang ihi kasi ammonia. Eh. Al Alam niyo yung ammonia, di ba? Pag sa CR ng lalaki, di ba, puro ammonia. Kahit sa CR ng sa mga public CR. So, bakit amoy ihi ang hininga? Tawag po natin dyan, medical term is azotemia. Yung ihi hindi makalabas. Kidney problem, kidney failure. So, pag may sakit sa kidney, may kidney failure, nangingitim yung balat, asian gray, at nangangamoy ihi. Kasi nga, hindi makalabas. Kailangan mag-dialysis. So, nagbibuild up yung the cannot expel enough nitrogen. So, yung chemicals nagbibuild up, nangangamoy ihi. Number seven, ano to? Musty smell. Ang musty, ang definition nito, parang nasa lumang kwarto, yung mga antique shop na maraming junk at basa-basa na lumang kwarto na nakakulub. Parang libro na luma, na nabasa, pag musty smell medyo mabaho to, liver disease or liver cirrhosis 'yan. May problema sa atay. Tawag nila dyan fetor hepatikus kasi nagbe up itong VOC, volatile organic compound. Dimethyl sulfide kaya nangangamoy. Ito amoy liver disease. Ito naman medyo rare to, amoy maple syrup. Inilalagay natin sa pancake yung karo na honey na syrup, di ba? Mabango to. Pero ito genetic problem. Pinanganak yung bata na hindi maka-metabolize. Ibig sabihin hindi makatunaw nitong tatlong amino acid, leucine, isoleucine, valine. At dahil dito magkakaroon siya ng health problem, developmental problem at mangangamoy maple syrup ang hininga. Number nine, sari-saring bad breath. Ito yung basic na bad breath uh, galing sa bibig. So, bakit nang kaka-basic bad breath? Magbibigay tayo ng tips. Pwedeng tuyo ang bibig, tuyo ang laway. Pwedeng maraming bakterya sa dila bagong gising kasi dry nga buong gabi ang bibig. di ba diba, misa natutulog tayo, nakanganga. Diba? May aircon, may electric fan, natuyo ang dila, kaya bad breath sa umaga. Kaya uminom ng tubig para mawala yung bad breath, mag -toothbrush. Hindi nagpo-floss, kailangan nagpo-floss. Hindi nagto-toothbrush, may gum problem, may tooth decay. At kumakain ng puro sibuyas at uh, bawang na hilaw. So ito yung mga possibilities. Number one, ito po, hindi na sakit. Yung sa bibig naman, bakterya. Okay? Maraming bakterya sa bibig natin kasi basa yan. So na nag-iipon sa dila kaya sa ipin kaya maganda po yung tongue cleaner bumili kay tongue cleaner napakahalaga ng tongue cleaner ano karamihan sa dila at sa ipin so tongue cleaner para sa dila floss para sa in between the teeth kasi hindi makukuha ng toothbrush po yan eh pag naipon ng dumi nagiging VSC volatile sulfuric compound ito yung mabaho na amoy bulok din pag laging sirang ipin it's bad for the heart nagkaka heart disease nai-stroke, nagkaka-lung problems, nagkaka-cancer, at gum disease, at bad breath. Poor oral hygiene, ayan, no? Siyempre, pag hindi tayo nagtututbrush maigi, hindi tayo nagpo-floss, mabilis mag-ipon yung plaque. Medyo malambot pa yung plaque nagiging tartar -tar. pag tartar -tar na ito na parang brownish na hindi na matatanggal po yan hindi na matatanggal ng toothbrush wag niyo na subukan dentista lang ididrill yan lilinisin. kailangan dentist yan. smoking nakaka bad breath bukod sa bad breath lang cancer mouth cancer throat cancer and uh, gum problems kaya tigil sigarilyo dry mouth bakit na dry mouth Dry mouth, isang sintomas yan. Main symptom of diabetes. Sa diabetes kasi, ihi sila ng ihi, nadadry, dehydrated sila. Yan ang una, parang lagi akong uhaw. Diabetic pala. May sakit na kulang sa laway, serostomia. Baka hindi kayo minom na maraming tubig. Kailangan maraming tubig. May mga gamot na nakaka-dry mouth. Antidepressant. Doc Lisa. Antipsychotic. Diuretics, pampaihi may a few blood pressure medicines, naka dry mouth and some cancer medication. Anong gamot sa dry mouth? Inom lang maraming tubig. Tubig lang para lagi siyang wet. May pagkain nakakaamoy, 'di ba? Isda, mahilig tayo sa adobo. Mahilig tayo sa bangus, 'di ba? Kaya kailangan mag-toothbrush up. Ah, hilaw na onion, pero very healthy 'to. Hilaw na garlic, healthy 'to, 'di ba? Horseradish, healthy 'to lahat. Kaya lang, itong mga oils niya kasi may mga oil yan lalo na yung isda may oil yan pumupunta sa tiyan natin pumupunta daw sa bloodstream at pumupunta sa lungs nahihinga din Oo. isa pa nakaka bad breath alak alak cigarettes tsaka siguro kung matapang ang kape eh. isa nangangamoy din okay So, kailangan good oral hygiene, flossing, toothbrush at least twice a day minimum. Pwede mag-mouthwash at laging magpapacheck up sa dentist para tanggalin yung plaque. At magpapacheck tayo sa doctor just in case may ibang problema, ibang cause ng uh, bad breath tulad ng nabigay ko po sa inyo. Sana po, may in very interesting tong topic natin, bagong kaalaman para sa inyo.